Ayun mga boss, after nyo mapanood yung rough road, so dito naman tayo sa beach. Yung mga boss, ito napakagandang beach na tumok. Yan. Yan mga boss. So ngayon low tide pa lang siya, low tide pa lang mga boss. Ayan. So dito yan sa Agno, Pangasinan. So ito yung pinagmamalaki nila, Virgin Island Beach. Ayan. So, napakaganda yan mga boss. Ayan. Pwede mga bata dito kasi mababaw lang. So low tide ngayon, manguha ng isda dito mamayang gabi. Sisilaw tayo mga boss. Tingnan nga natin kung meron ay no, dito lilit pa lang yan no, mamaya may malaki. Medyo mahangin, malamig. Yan, may mga lokal din dito mga boss. Yan. May mga cottage din na pwede nyong rentahan. Ayan, kung mga mapapadpad kayo dito, search nyo lang yung Tumok Beach, Agno, Pangasinan. Ito yung madadatnan nyo dito. Napakaganda at napaka-relaxing, malayo sa syudad no. So nakita nyo naman yung daanan, hindi basta-basta mapupuntahan. Yung ibang ano, doon ka come on, ano, kakaligo lang na aso. Nagaling. Oh. Ikat kumulta. Yun, dito pwede maganda dito. Mababaw lang dito mga boss. Maya na tayo maligo, malamig. Ayan, dami na. Pwede kayo ganyan, di ba? Manguha tayo. Ayan, mamaya na mga boss, maliligo na ako muna. Maraming salamat sa pag-views nitong video na to. Maraming salamat.
Hoy, may video ako dyan. Psst. Hoy, may video ako dyan. Dito kay Tintin, no? Doon na mainit. Uy, aray ko. Sinagat ako. Plastic. Ito kinakain daw to. Tingnan mo cellphone ko dyan, ha. Ayun, eh. Hanggang mamaya yan. Jong, ito ba? Jong. Beriku. Wala. Baka naubos na nila.
walang pansungkit. Starfish. Bet! Bet! Shh. May ano dito? Yung ano, hipon. Hipon. Malaki. Yung ano, yung yung pumipitik. Ayun o. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o, ayun o. Ay, yung ano? Oh, ayun o. Ayan mo na, ipapaganon ko. Ayun o, ayun o. Yan. Ay, ayun. Yan, yan. Yan. Di ba? Maraming ano, yung ganan, yung walang pansundot. Di ba? Oo. Malalaki. Ito, laki oh. Susundot ka? Pugita. Wala. Wala. Ayan. Wala na to. Doon ata marami. Pipitik yan eh. Pipitik. Namamalo. Yung namamalo yan, malakas. Mamaya maraming yan oh. Akyat yung mga isda. Ano? Uy! Oh, 1, 2, 3, go! Bili! 1, 2, 3, go! Bili? Ikaw, 1, 2, 3, go! Di ba may video pa nung maliit? Doon. Ano yung batong dalakot? Ang sarap.
Ayan dyan. Ayan ganyan. Pahaba. Ambet! Ambet! Shh! Ang laki oh. Ano to? Kaya yan. Ano to? Yung itim. Nakakain yan. Ano yan? Ito. Ay, paano? Masakit ang ano yan, tusok yan. Pero kinakain yung loob yan. Oo, Ayun yung malaki. yung malalaki. Pero masakit ang tusok yan. Gumano siya sa bato? Tumiksik siya sa bato?
Ito yung ano, hipon. Meron pala yun. Meron dito. Dito may isda, no? Malalim. Ang dami, oh. Starfish pa. Meron pang ano. Dami.